shout out po. Shout out kay Gayus sa Bicolana. Please subscribe po. Gayus sa Bicolana. Ayan. Thank you po. Mabuhay. Shout out. Hello mga kalingap, subscribe niyo po guys sa Bicolana. Salamat. Hello mga kalingap, support po. Jessa Bicolana, isang kalingap partner po na nais ring makatulong sa ating kapwa. Bisita po na kanyang channel, like, comment, share, and subscribe. Thank you so much mga kalingap. God bless. Yo, what's up mga kaibigan? Nandito tayo sa barangay San Antonio Pala. Hinahanap natin yung bagong tirahan ni Tatay Rolly. Hirap pala ng daan dito. Hirapan nyo natin sa sakyan, no? Dadala natin ngayon siya ng 10 kilong bigas dito. Counting grocery. Yan, hirap ng daan pala dito. Lalo hindi natin kabisado. Ayan, napakalawak. Tatanong tayo ngayon dito sa tindahan. Ayan, magtatanong tayo dito. Ayan, nagtanong tayo doon sa tindahan. Shoutout kay nanay, tsaka kay ate. Hindi ko na natanong ang pangalan nila. Doon tayo dadaan, sabi lang yun. Grabe daan dito. Oh. Kabaw yung chinelas atin. Ayan. Harapan na. Bumaon na, bumaon. Ayan mga kaibigan, sinamahan tayo ni Nini. Hindi natin alam yung kwan, yung bahay, ang hirap ng daan, ang graing putik. Nagyapak na ako. Ano? Papasok tayo ngayon dito sa pasok tayo dito sa subdivision. Ito. Diba? Yan. Shout out po. Saan po ba Tatay Rolly? Doon po siya may dulo. Doon po sa may dulo. Doon po sa dulo? Unahan pa po. Ay, salamat po. Ayan, shout out po kay nanay. Ito po mga bagong tirahan nila. Kasama po kayo doon sa napalipat? Hindi po. Dati na po kayo dito? Ayan. Shout out po sa inyo. Salamat po. Kailangan po take. Ito mga kaibigan, oh. Ito mga kalingap. Ito yung mga daan dito. Hindi na rin natutuyo. Ayan. Shout out po. Gandang hapon po. Saan po kaya ang bahay Tatay Rolly? Ayan po sa kabila. Ayan. Salamat po sa iyo. Shout out kuya. Shout out po. Ayan, oh. Oh kuya. Gandang hapon. Hirap pala ng daan dito. Ayan sila. Ayan. Hirap ng daan. So ayan mga kalinga, pandito na tayo ngayon sa bagong tahanan ni Tatay Rolly. Ano? Narating na natin. Layo pala dito. Kumpara doon sa kabila, doon sa dati nilang tinitirahan. Napakahirap pa ng daan. Napakaputik. Talagang nagyapak na. Ayun. Nagyapak na tayo. Saya nila nung makita nila tayo. Sige masaya siya. Dahil may dala tayo para sa kanya. So yung mga kalingap, yan yung kanilang pinaglipatan dito na bago nilang lupa. Bahagi po sila dito. Yung po dati napapanood nyo kay Ma'am Gay sa Bicolana na dati nilang tirahan. Doon po yung sa parting kabila, doon sa kabilang ibayo. Dito po sila dinala. So, ganito po ang sitwasyon ng bahay nila dito mga kaibigan. Mga kalingap. Pari-parehas ang style ng kanilang bahay. So, ay Tatay Rolly, oh. Ano tayo?
Ha? Pag-video ako nakaunti kanina Kay, kay Hannibal. Sabi ko, Hannibal, tawagin daw, ano ba ka naka-online kako? Yung vlogger po kako, ako pang bigas. hindi, Sabi ko, hindi po nag-send at wala daw po siyang load. Kaya ang ginawa ko po yung hiling po ninyo, nilapit po natin kay Ma'am Guy sa Bicolana. yun. At agad naman po niyang inaksyonan yung inyong kahilingan. Ano po? Ayan po yung inyong hiling na Bigas. bigas at may groceries na po tayo dyan. Naka-plastic. Galing talaga. Kaya ilan mo ko rin kanina yun. Sa pag sabi ko, nangingi ako kayo mga guys sa wala na. Sabi ko, mangingi ako ng bigas. Hindi ako. Wala na akong bigas kako. Ay, maraming pong salamat kay ma'am. Uli. Ayan. Tulong na binigay niya sa akin. Ayan po ang kanilang bagong tirahan. Ay si ate oh. Maraming salamat po uli. Kasi may bigas na naman. Ito po yung galing kay Ma'am Guy sa Bicolana ng Team Unity Group. Ayan. So ayan, ayan tayo, tanggapin mo to. Itong pinabibigay ni Ma'am Guy sa Bicolana. Ayan. Maraming po salamat uli. Hiling ko, natupad na naman agad, saglit lang. Oh. Yan, dito na lang rin kuya. Maraming po ulit salamat kay ma'am. Kay Bicolana. Ang lagi nagbibigay sa akin ng ano yung bigas. Hindi na ako na anong cutter ko. Hindi pandiin ko anong cutter. Nakarating ka agad. Nakarating ka agad. Matagal pa. Ayan mga kalingap, natanggap ka ni Tatay Rolly yung pinaabot mo. Salamat ulit. Ayan, nagpapasalamat si Tatay para sa iyo, Ma'am Guy sa. Maraming salamat po, ma'am. Sa tulong na binigay mo ulit sa amin. Sana huwag kang magsawang magbigay sa akin ng tulong. So ayan, pasalamat din tayo dun sa kanyang pamangkin, ano? Nag-chat sa Kay Hannibal. kay Hannibal, shout out sa iyo, ne. Yun po yung nag-chat sa amin kanina para bigay mo kayo sa pakitingay Tatay Rolly. And mga kalingap ay kulyada rito sa lugar nila. Napakahirap talaga ng hanap buhay dito ngayon. Sapagkat hindi makapagdagat, napakalalakas ng napakalalaki ng alon. Malakas ng hangin. Kaya muli, maraming salamat po sa team guys sa Bicolana Unity Group. Love and support. Ayan, shoutout po sa inyo lahat. Mabuhay tayo at God bless sa inyo lahat. Bye-bye. Bali lang po kayo dito sa pukong ito, itong bagong lipat. Ilan natin? 23 po. Lahat po ito, yung lahat na nasa loob na ito. Magkakasama naman po kayo, ayan o. Bigat tayo sila ay 23. Maraming takbuan. Ayan. Nangihinayang tayo sapagkat wala tayong dala para doon sa mga kasama ni Tatay Rolly dito na kahit gulayin man lang daw sana. Kaya doon po sa may mga mabubuting kalooban gusto pong magpaabot ng kaunting tulong para po sa kanila. Ayan po, makikita ninyo. Yan po kanilang bagong tirahan ngayon. Hiling po nila kahit kaunting gulayin man lang daw sana ay kung pwede mabigyan sila ano. Kaya doon po sa may mga mabubuting kalooban dyan, shoutout po sa inyo at nawa po ay matulungan natin sila. Ayan po sila. Bali 23 families daw po sila dito sa lubang ito. So ayan mga kalingap, pauwi na tayo. Ito ang mga bahay dito na yung mga bagong gawa. Ito maganda ito isang ito, up and down. Maganda. Yan, shoutout po sa inyong lahat. Makikirahan po. Ayan. Tuloy na tayo. Medyo maputik dito mga kaibigan. Talagang nagyapak na tayo. Ito ang lugar nila oh.
Kawawa naman yung ating service, oh. Yan, oh. Nahirapa sa putik. Yun. Nangyari sa kanya. Lumusok na. Bigtal-bigtal na, eh. Oh.